Talaga naman sinadya ko na mura yung aking paninda kasi sa rami na nagtitinda, mas inisip ko yung pupuntahan ako ng tao dahil mura yung aking paninda. Hindi ko inisip yung pupuntahan ako ng tao dahil sa pagkain ko. Hindi. Pangalawa na lang po yung sarap kasi una talagang pipiliin ng tao kung saan sila makakamura. Yun po yung pinagkaiba ko sa ibang nagtitinda dito. Natutuwa sila sa amin kasi buong pamilya kami na nagsiserve sa kanila. Wala kami ibang tao kundi mga anak ko lang tapos kami. Ito namang aming tindahan, nakilala ito sa mga pansit. Talagang dinadayo ito sa pansit canton, pansit bihon kasi hinahain namin siya na umuusok. Yun ang gustong-gusto ng mga customer, yung umuusok, mainit pa, yung napapasok sila. Yung aking mga pansit ay nabibili sa halagang 20 pesos lang ang isang order. Tapos nakakabili pa rin ang customer ng halagang 15 pesos. Yung mga driver kasi dito, nagtitipid, budget lang yung kanilang pera. 15 pesos na pansit, 5 pisong kanin, malaking bagay na naalmusal nila yun. Sa mga pa-order bilao, ang pinakamabilis sa akin is yung pansit bihon with canton at saka palabok. Ako si Loresa Marasigan, ako yung may-ari ng Tatas Food Shop. Nagsimula ang Tatas Food Shop since 2005. Kaya namin naisipan magtayo ng kainan kasi ito yung kaalaman na meron kami mag-asawa. Dito kami meron talento sa pagluluto kaya minabuti namin na magtayo ng kainan. Hindi na kami namasukan ng trabaho kasi dito sa trabahon to kasama namin yung aming mga anak. Naalagaan namin habang kami ay naghahanap buhay. Balik tayo. Bibili daw pa. Hindi na sila. Akit na. Pagbilan mo na yung party magantay yung customer. Ganito mo kabaho. Ngayon lang kayo uli nakagawa niyan. Wala nung araw ng ano. Wala nung araw nung last Sunday. Nagpahinga muna sa pagluluto. Pero po ikaw araw-araw. Kapag wala pa kaming paninda, yung mga customer ko aantay talaga dyan na alam na nila na pag tinanghali kami, puyat. Meron na be. Meron na? May kanin na be. Kasama na yung isang order. Huwag kang umapaw. Oh. Dito. Uy.
Sa akin yung pansit. Wala ka yung pansit eh. Sabi nga po ito. Dalawang kanton. May kanin kaya? Kanin? Ilang rice mo? Half. Tatlo mo sila. Yung bed. Dahil 5 po yung mali. Eh, ma'am, mali lang. Nakalima po ito. Dalawa. Uy, dahan. Ako po nakakalin. Saan kanin nga, gratis yan doon. Ano tinatakan? 30 lang. Ah, 20 ko lang. Ito yung sabay yung spaghetti. Wala nila ba sa? Kanina yung pang na dalawa. Ikaw. Sa inyo po. Di ko? Salamat. Chocolate niya daw. Kanina niya binigyan tayo. Sa kanya po. Yo. Kain po. Tapos isang ano may tubig ko pa? Ito yung big. 40 lang. 40? 40 lang. 40 lang po. Sa lahat ng followers ng Tatas Food Shop na patuloy na sumusuporta sa aming mga pagkain, maraming salamat po. Ganon din po sa lugar ng Valenzuela na talagang dinayo kami ng mga malalayong taga Valenzuela kasi nga nakilala kami sa Facebook yung aming kainan. Maraming salamat po sa inyong pagpunta.